Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan ngagbalin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sa gudayon nga ti surat ti pakasalitaan ni pagayam tayo nga Anton idi kalman laeng nga kunana the title ng dagiti dua nga insina. Ano nyo? Ang title na? Dating kapit ko nga title? Dagiti dua nga insina da. Nakakayahan, dagiti dua nga insina da. Sa gudayon nga ti surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanagring ti cellphone ko. Diya kong makayat nga sungbatan, kitaan no asino, manong nemi tawag, tag susulita. Gabgabo ka na pa nagpasada ti tricycle, manong nemi kita kasla kasapulak ti uminom, mangsyat. Yung kaslahan mo ka na iganas ti uminom, nawang kadwa, sang ganimano. Hindi na kita kung tawag, iksinong batang adakos. Baka dahil ito hindi painom ko na tinakam ko. Hello, Padre. Hello. Pare Anton. Painom ka man. Sapok-sapsapol ako rin painom. Pagkatapos, siyakti bagang nagpainom. Ngayon talaga makinom ka. Kawa na. Umay ka. Naimas ti pulutan siya. Tinunong European. Tinunong at kilawan ko ba? Kaya dapat kilawan kami sa gana. Sa tinuno. Apo nagimas eh. Nagkapan na. Siyempre. Hindi pasukin na. Mumaten. Ape taga ano na chicks mo eh. Pasukin. Oh. Adat to'y pagkasaraan na. Ape kaskasara. Kaya trabaho ko nga rin dito iskaw. Mukit talik mo manin panakpak manin pare. Yan nga rin, siyempre. Hindi mo ba nakita? Tindagan na yan? Sunya. Hindi mo ba nakita, di ba? Walang taabing nga chicks mo kiti pag-iyamaw mo kanya. Nakakaapal ka pare. Mangibingan ka man da. Kaya't mo nga rin mag-subrak mat. Diyan alpasak, kaya't mo kuma. Samot, ano tayo mo pa nalpasan atap na. Andawin laganas na. Harikat mo ta, baka no, agkalaw-kalaw, no nalpasan mo, nga po tatakdakil kang, sikamit, dakil kang ka, apay nakita mo. Nabayagan na gamam mo kami manon nemi kini paring Noel. Guwapo rito eh. Ano chicks na. Diyan naklamin, papurudan niya batu-batu na ko naktinagam ko. Irin to tasyak manong nemi ada asawak ngem nagsina kami. Insina na, nagsut ng insina kanya. Gapot tadak ka nung maipaay, diya kalikagom na kastinam-naman na. Empleyado ak, idi manong nemi. Ngem diya ka mo. Ada yung pabasol da kanya, kat na ikata. So nagsubli ak kina tricycle na driver. Bukod kumitkid din amanong, dito tricycle ko. Kapag kami nga nagamam mo, kini Noel manong. Naroon na pagsangong ka mga uminom. Nasyak ti mga awis kan kwa na, umay nga umay. Itas, isumatid na mga awits kanya. Dagdi gusak, manong nemi ka pasan na, nagsukatak. Medyo nagsurpanak latang. Medyo pinagwapo ako mo tabagi ka. Gwapo ako mo. Anong nemi imbaganan di pagkitaan mi, siyempre naramat ko tricycle ko. Iniad na iso na nga makita, insinyas na sumurot ka kanya. Surutak ka no. Adakot siya naman no. Kidagwapo na, da trabaho na, adakot siya na. Sa sino ko mga rugmat sa nga mga yatkan ko na. Nabang kami timay sa nga apartment, manong nemi. Wow, naka-apartment ti chicks na. Amangan mo, di sa taga-agbaybayad, naku naktinagam ko.
Nga ta? Anong namin, sarap ko ti tricycle, ti nag-compound ti ta apartment. Albasan na, inuray na, nagkuyog kami, imbasda kita yan, ti may sakara kiti door, nagbaser, di ko na mangilukat. Wow, pare! Iso dito, chicks mo? Iso. Nagpintas, pare. Pasensya ka na. Galat ko na ito eh. No, kasto yung umayak at narakupig ang dagos. Di ko mapapala. Sige lang, okay lang. Hi, sweetheart. Hi. Opo, yung tiirot, ti kayap kat di babae manong. Sagad nakapapahon, ti panaglanang di bibigda. Adanadlaw ko manong nakakabado, ti narasay, ti babae. Hanga nakabra. Naglapsat ng babae. Hoy, student. Umit gamin si Lord. Sina? Ay, ni, parang Anton. Tege, bagbaga keng ka di, istura keng ka. May sakala kiti kayam ko. Umay dito'y, iso na nga tika doon ko mga uminom. No, saan nga iso na, alangan mat nga sisyak ti uminom. Apay mali? Aman, apag iso na eh. Apag iso na eh. At dala teka sinsin ko. Babae? Siyempre. Uy. Pair by pair. Pare Anton. Kadi. Iso nga ondanang mo. Sa nuno saan nga napintas. Agkasinsinda, siyempre napintas. Isobrag kamin manunemi pinagtugaw dak. O no, may kadito kusina. Ada ito kaglutluto ni Lorna. Kinuna manunemi ni Sonia. Naka-short, naka-sleeveless. Dumadamag lutluto manunemi. Kasin, nadote kong kunakin kang boyfriend mo? Yeah. Ni Noel. Oo, nagwapo kasing. Siyak lang ko man. Hanggang bale. Ang nakaduwa na. Ni Anton. Hi. Wow. Manong Nemi kat nagalamano kami yung wita. Manong Nemi napintas mo it ko na. Hopo. Pare Noel. Thank you tinayban na. Hindi mo abo ang takadwa na ala. Diyan ka mo nga ron na pagpag-isunay. Kayam nga ta? Tiyan niya. Di magpasungbat nga dagos kang kuha na. Pwede nga saan? Kung nakakasunod laing mo, pare. Kastamot kanya. Alaman. Manong Nemi na idasaren ti arak ken pulutan. Ngam kasla na imas manong Nemi ni Lorna. Manong Nemi kilawen ken tinuno. Pero gayon. Siya kung mo na mag-shot siya. Naimas ti kilawan, naimas ti tinuno. Brandy manong. Awan di danom, awan ice. Kasta na ito gayon ko ito yung Noel. Basta brandy, hanggang saahan na masabot di danom. Apo, pulutan ng imas. Apo. Sino nang tembla ti kilawan? Dinamag ko. Lorna. Kunamat ni Sonia. Naimas. Kas ka imas na sigurado. Ramanak tuman. Ana? Ay, awan. Pare, alisto ka onay. Baka mambigla. Baka ma-turn off ken ka. Barbare, may panakpak ko ita. Yan pare, mang siyadak mamindwa. Pangururayan ta makompleto ti panagluto ni Lorna. At dapay la papanamikin ni Sonia. Gumana ta kon siya. Hala? So dino, itingato. Alangan man, ako man kwarto dito baba. O reked 2 ti kwarto di nga to. Kukayon to niya may isa. Ha? Inuto banda? Ti akin likod. Kukamin di akin sako. Sige, inumakon. Pare. Lalaing nga sikat maglalaing. Damnadamat partner mo. Tagpalumbatan to madamdama for the second time around. Anong Nemi imulin di kitidwa?
Nagganas kitain ti parokong na diyan nga Sonia. Ti partner ni pare Noel manong nemi. Nagubing. Diyak mariro, 22, 23, diyan 25. E din to tayo paring Noel, manotawon na. Yung ubabing tilangan ng bitawon na. Wapo nga talaga. Diyak napupuutan nga dagahe manong nemi ni Lorna iti sango. Hey! Naluton ko na. So dito ay, ano yata? Lining ta. Ho? Manay dito yan. Kilawan kan tinuno. Si data ito nga rin tilaning ta. Nakaluto kan? Pagbagsunay. Kaya mo tuminom? No, kayat mo nga kainom ta. Apakit din nga saan. Tuko ka rin tuminom ta. Napanangalot baso naman ng name Apo. Talaga kaya't mo ba ti hard? Kayat ko ti hard ngayon ti beer. Naglaro ni Brandy. Ore ni kasin ko nga Sonia. Kaso ti kayat na. Dati yung arti papiro ti gayim ko eh. Gwapo niya. Sino? Ni Kuya Noel. Nakasusurte ti kasinsing ko. Siya, sana gwapo? Sa moment, ng gugwapo ni Noel. Sakit naman. Dasawa mo na. Posible nga awan. Adan. Ngayon, nagsina kami. Oo. Hapay man? Nakikama nga kitinamak ng pero ito na kurapay lang. Masaya na tricycle driver. Naman pinagraduarak man ti college. Adaman iti trabaho. Yung malasak na-terminate ka. Nagsapol ka man sa bali trabaho. Sapsapol lang. Kabayatan deta. Paspasada. Gabot Jack maited. Itinam naman nga maited ko. Gusto ngayon sinanak. Kasawak. Ada ta kinayat na. Tinagtungpal ka na kiti parents na. Yung ti puso na. Una anak yo. Dua. No kasta nimbakat mo nangisinakan ka. Uy. Nagpadpada tagayam. Nga anya. Nagpadpada taga na isina. Inisina na kamad lakay mo? Tapay. Naimon. Sika kumat nang isina ka? Tanaimon nga rod. Naimon. Aging gang impay-paysok. Anya? Ipapabasol na saan kumat nga aramid. Inaramid ko lahat ka roon. So da siya. Insinak. Anak kalitan. Insinak met. Diyan nakirelasyon ng mga lalaki si kamat na tinang isina. Diyak kaya ti doble nga isina da. Apa insina? Diyak kaya't apay. Nagibalsak lang ti asawa. Diyak mo taetan. Kaya't ko kita ayetek. Siyak tidak kayan? Diyak man namukin ka? Tinaogak ti duwa nga baso mi manong nemis ako imbaga. Cheers. Okay. Idi agaling nga manong nemi at dadaman iti ngato ngam nagpigsa ti asog di babae manon. Mangig po na dyan. Asog ni kasinsing ko na dyan. Tigaga, di na matupelan. Nakabigpigsa. Pag pinustahan ta, amok na sa tinuntiyan, ti paset. Ti madam mga romansayan ni Noel. Natoy, ti baba. Pagkunan, kasta tiringgor ti babae, no at ti baba. Nagpulutan mo't lang itay, pulutan manin. Okay, ron. Kaya't mo, hintamat sumabay. Ha? Agor ka tuminumak pa. Mama, anong mayat dito eh? Mayat dito eh.
mayat ko naktupay. Iminom manong nemi ket apagbaba na ginuyod na kunintan. Ha? Umay karudan. Hindi makastrek kami manong nemi iti akin likod nga kwarto. Jak pa'y arik na saan ko pa'y nairikot. Dari daw manong nemi di umarako pa ni Suna. Kat inamalanan di kinibibig ko manong nemi kat nakalalaing. Siya ako manong nemi tinangik katerwaten na. Kat gabutasangan na kabramanong di kiti manasanas tan di kinaramkan ko kono. Anton. Mailiwakan ton. Nabayagan din ako di. Nabangbanglo ka, namatmatyo ka. Kanalaling ka. Nabangbanglo ka, namatmatyo ka. Kanalailaing ka, kunana manunemi. Dahil tamatandi ka po na nadadapay nga linaing ko. Pinaggadan ko manunemi iti barukong kaniti baba. Tanikat ko manunemi iti bagan anay na iti baba. Kadakos ko manunemi ngin sarek ti may sangaramay ko. Sa ko impido ha. Anton. Anton. Nalalaing ka nga talaga. Mapaggandan mo. Anong nemi talaga irantak dito'y duwa ken talo nga ramay ko nga kat atidugan ti kukuna kang kanayon kong ikukwan tanay na ikari manong nemi nga just in case kung maaramat ko kat saan nga masaktan ti babae nga pangisar ka ninayunak pa kat nagbaling nga talo nga ramay manong nemi kat adantan ti Anton. Anton. Mariknak manong nemi nga napanan tiriknan. Ramay pa laing deta manong. Tanugas ta nga madlaw ko nga talaga nga maganasan na ayad adakmet nga paspasan manong nemi nga ayad adakmet nga kagat-kagatan na karimkamen dagiti adda iti barukong na nangruna ka na ginatanggan nga paset ti mansanas na manong nemi. Anton. At naman pa'y naramat ko, digiti ramay ko, manunemi, papapakmet lang ti ulok, tapno inakmet ramanan, no kasanot imas manong nemi ti digu. At nagama, manong nemi, na imas, talaga. Kasla, digu ti bulalo. Nga dati medyo napalat nga digu ti bulalo, manong. Ora lagsawisyo, agsawasaw, agsagawisyo, tiriknak, manunemi, inisapsipak. Anton. Imbag din ti Mike si marongkar dito sinarongkar ti kasinsin ko. Imbag lagi din tanang kikuyog ka kini Noel. Kita sabi ko matasikan, Anton. Sika kumaan. Sa awang ko matimang isina ka data. Di nakitinsinsina. Kat saan ka mat nga isinsina. Anton. Inaramid ko ti amin manunemi tap na awan ti bagkunaan na. Siyempre, addan padas na. No Jack Mariro, no podno ti kunana, nga di asawa na, ken di kabit na, di gadsiyak ti may katlo. Pinaramin ko ti amin manong nemi, tapos takit talaga nga saan kaming ngagsina. Nalaingak met manong nemi, iti asawa, kasta o namat ti panagasog kat panagarang na, kanibagbaga namat nga nalaingak. Ngayon babaen ti impluensya manong nemi, di kita nakanakken ko ana. Napasamak ti panagsinami. Kat dahito met nga babae manong nemi padak nga naisina.
Da kami nga ta siguro anong name tinaikari itong galbains. Kanini pangkon manong name nga isa rektar masko. Oh, wow. Anton, takdakil kan ka. Ngayon ti asawam, uhan kan di kabit ko nga. Pero super. Siguro, mabayag data nga umlay. Kore mamitlo. Mamimpat di kayat ko. Mamimpat ka? O maminadroan? Kaya na naman nun nemi di mapanin tirik na kunam pinaspasak. Oh, Anton. Mapanak man rin, Anton. Si mabat pa'y isuna anong nemi idi tamapanak maten. Iso nga tibilang na may sa 2, 3, 4. Namim 4 iso naman. Imo na, idi usarek tiramay ko, may 2, idi ta kanak iso na, may 3, idi adadakaw, iti tenga, iti panagkabalyo, kan may 4, idi simbabat kanya. Yaman nagtatimteng katibiyag ko, Anton. Sika nga tan. Sika may 3 nga lalaki tibiyag ko. Siya may 3. Ti asawak. Kalpasan na. Di pag imunan na, impay-paysok. Isungin sina na. Kan kapot na jakbat kayat. Kaman jakbat ayatin. Isungin sina. Sabi ko saan kang isinsina? Ken sa anak tong isina. May kan mo noak man babae di biyag mo. May 2. Ngayon. May 2 ang inayat ko. Kahit mo sawa na tiri at tumapabae di biyag mo sa mong inayat. Saan? May 2 kang inayat ko. Kahit nukas pagkanikan tatalagang naikaringan at tatagkatuloyan tinapaot. Titong palbiyag. Dita Sakmet di rumabaw. Abay nga sa nga lumok ng nakaanda ta. Yan siya man ti rumabaw. Sige, naskurso na nam. Dita. Tinugawan nak manong. Iti pa nang tugaw na kaniyak manong nemi amunat araramidan naruwam. Nagmayat ko na. Nagmayat, nagbabo-babo. Katap no at nga maaros tirik na naman ang naming bimaw nakit day. At naman ang tikitipigig ko ang naming iti ayan dikiti at dati man sanas. Edi baro ko. Kinagat-kagat ko anin manong naming kat at dapat gamar marugs tirik na nga. Anton. Napanak man yun, Anton. Ora nala inwali-wali manong neng. Talaga nga marik na. Amin nga suli manong nemi ti uneg ti kuweba kita masagid amin manong nemi ti armas ko. Iwali-wali na kadyang ipuligos nga iyukuyo. Kaya kapot sa anak pa ilalpas ti may 2 kong daway inulit naman in mano. Ora lang namindwa manin mano. Siyak manin. Konakmat manong nemi katyak manin tirin mabaw. Kaya nagkabaliwak manin. Oh, panak manin. Apoy ka na yun. May 7 da ito yun, sweetheart. May 7. May 7 nga talaga manong. Kaya piduwak pa ilaan. Nasimabat manin manong nemi idi tamapanin. Basta ko na di ba nagkinayat kat mi manong nemi. Lada. Anton? Anton. Magsumat manong nemi nga matugtog tiri daw. Hoy, makantay pa ni paring Noel. Are, makantay pa. Alpasa ka na dito yan. Loko ka.
Agpapigsa tayo pa sa tato aglulumba. Bumaba kayo. Nagidasaran ni Sonia. Taka nun. Muston, ang pag-isuuna nagtugtog tilokod siya nga Noel. Namin anuda nga ta. Salud mo to akin ni Sonia. Kasinsin mo na namin anuda. Siyempre, ibununa day tayo. Baka nalpas day tayo. Ito muli ta. Baka pintua day tayo. Pinsan tapay lang. Limagas kami nga ng siyat. Manong nemi kalpasan na napang kami tilamisan. Kitag sinsinubo da kiti duwa manong. Na paring Noel astawatan ka ni Sonia. Hindi, sinubo kami, man. May dakilat maya, sinubo. Nagsinubo. Gurga. Abay, pare. Sinubo kami tayo. Saan nga sinubo saklat na nga. Abi namin nga di mo yung pasubo. Ang bale. Ang damat pala. Agpat-patnag. Di ba agpat-patnag ka, Noel? Agawid ako. Ha? Abay. Sige nga ron. Anton, ni-request mo ng patpatnagak. Dapat lang. Kapot agawit ako ng tunbigan. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagawid ni Pare Noel. Pare, agbati nga ron. Sabi nga, hindi ko umiyan. Ando ko oray kanya. Ana? Ando ko oray kanya di balay. Sino? Kaya't mo asawan, kalpasan dito eh. E dapat ko oray kanya di balay. Naglukot. At dapat pagipan mo nga ron. So nga gawid ako. No. Pag suntong inanaanak kan makaorno nga. Itong makadarok sa di balay. Kasken ka. Oh. Makaordong kandumanin para iti panaggawa sakbay nga maturog kayo. Yung barihan doon ha. Apay. May mesaka dito ituwada. Baka sublatem ni Sonia. Saan mo ito na? Noong pinapimpinas ni Sonia. Ngim ni Lorna. Ububing. Ken balasang. Sana kas kini. Kini Lorna nga. At asawa na. Agpadbada kami nga asawa na. Naisina. Naisina? Ano? Abat na nagsinanda ka nung nilakay na? Kasi istorya na. Ama saan? Saan, loko? Pulis na asawa na. Anya? Pulis na asawa na. Yung mga nga naramin na. Balbalsan na orin nilakay na. Tachikbun nilakay na. Manipon mo tiding. Araramitan naman. Ada dati. Yung nagsinadan saan. Kaya mo kakit nagsinadan kinilakay na. Naimun ka no. Iso nga impay-paisuna. Kaya diyamat nang impay-paisuan nan. Di nga matangketa, di nga matipat pare. Siya ko na tipat-patag na pare. Nasiyat ano siya ka. Ay mo saan, di nga nagsina ti asawa na. Siyak lang nga rin na iskina. Saan nga di kitituwa na isina. Siyak lang din na isina. Ora sa lutsudang to keng kwa na. Sa lutsudak tumang nga rin. Ina sa lutsudak manong nemi sakbay nga rinugyan mi ti romansa. Sunod ko na kay ka. Ni Noel. Lukot to yan. Sino? Ti kasinsing ko isukatat ng ibaga. Magpeso nga polis na asawam? Polis. Ngayon, adani mo na nga balbal sa kilaing tasawag. Gawa to talaga ng chick boy. No, maramid na. Maramid ko. Ngayon, no, gawid ka di balayo. Kasi siyempre, aguro-uray tasawag kan nagitutuwa anak ko. Kaso na marodan nga, agsubliak tumay.
Makalawas ko lang sa jay. Umayak tumanin. Kasanon no, surutin na katinaliman. Kat madagtan na tan. Abay mabutang ka? Sapo. Pulis ko naman. Nawaya nga pumaltaw. Nanarunan no ka-duty. Manong nemi kasla na po kawan nagtiganas. Iti may kadwa akong daway. Wano may katlun ko na ka. Iti mo na akong daway kalbasan nga nagsubli kami. Nadlaw na. Apay kasla o madlaing mo. Agawit ang bandan. Anya? Apay? Hindi ito. Takurot ka man gayam. Kung naman na napudo panagayat mo. Ti amok it pudno nga nagsina kayon. Ti asawam. Kung nakaladuwata nga na isina. Siyak maglayam ka na isina. Diyan kahit tigulo. No kahit kung may relasyon, walang sabit. Delikado. Pulis ba't karot ti asawam. Pero no saan ka palubusan? No ka na kumiyang ka. Saan nga sikat mapaturay? Gusto umiyang ka. Umiyang ka. Kanalapay. Siyak mo timang romansat ka ko. Anton. Siyak mo tita. Ano di mo kaya't nawambod mo nga mangruman sa kanya. Siyak mo timang romansat ka ko. Pinagustuhak manong name. Why? Pinagustuhak tabarbarin ko nak. No palubusan nagtubantlain. So mismo nga nagroman sa kanya manong name. Kat iti mo na kong taway. Insak mo na manong. Oh. Masansan ba't manong name at namangan kanyak at namang sakmul. Yung tsaka mo. Tas lang na isang sakin dito nga. Lorna. Oh. Umunat pang pawayaan na manong name. Yung inikat ko. Abay. Loo ko mapanin. Ha? Hindi mo, kayat mo, di tangiwat mo't pagluwaran na. Sige lang, okay lang. Saan? Dito yung lang. O sige. Yung sakarot. Anton, di nagpampanawan. Umiyan ka, orit agawin ako yung tunbigat. Umiyan ka. Naalo ko yung nakmanong naming amiyan. Wain manong naming naalo ko yung nakngamiyan kat nakaturog kami ngagpadpada. Diya mo manong naming noon yung orasan. Hindi at namang tugtog. Ha? Dagsa nga tugtog manong naming di ko ito. Lorna! Kaya nga, Lorna! Yan dyan. Lorna! Ano siya napay? Agluwa ka. Ringa. Apay. At ba nilakay mo? Anya. At ako ti asawak. Diyos ko, ti polis nga asawam. Alas mo nga rupa. Ginarawat para so. Diyos ko. Apay kaming naimiyanak. Apay nga tsak impapilit gagawin. Apay. Hindi ko mo naman ang name ni Lorna ti Sined. Nakita ni Sonia. Anton, ada pag naan di talikod ka kumaba. Ada eksis di ta. Ya? Kita mo tubas na agdang pababa. Sa kanso magpatan di sumalay di alad. Di talikod pag naan. Sa nung araw di tricycle ko, sa baba pa si tricycle mo sublyanan to. Nemi ti alalistok ko na mo rin na sugat. Nakagrumyadan ti lagtok. Manong nemi ti alad. Ganisamit. Tanda ni akon Diyos ko. So, tila mapaspasama kaya. Oo na ikamatay Anton. Tila pag-ibasbaswira mo ngayon. Asawa pa ti pulis. Ganun ko
kunak manong nemi, kan iti ta makadayo ako, kinitak manong nemi. Babenti cellphone ko, sinidawak, gusto ni nagkala. Nagunag ti, nakiraas ka landok, manong nemi ti saka. Masapal nga pataktor ko dito kunak. So nga nagkakitak ti tricycle iti itang agsapa manong nemi, panak iti hospital. Pinagasak ang dagos manong. In-injectionan dak ti anti-tetano. Sigurado laki di manong nemi nga naglatlati di dyan nakigarumihan di sakak. Kahit mo madait, sir. Nasking ka di ka madait. Tigdog ti dait na, naunang eh. Sige, daitan niyo nga rod. Pinadahit ko naman. Anong nemi, may pagnat mo palagi di damo. Kaputa ka sugat na siguro. Hindi mo talumtegan manong nemi, tsak mo makapagnan. Tinawagak manong nemi ni Noel. Hello. Amay. Nakandak din sa ospital. Anya? Amay. Nagnak tinikod. Si magpatak di tawa. Ay si magpatak iti ka. May malasiwak iti alad. Adamat landok. Iti tuktok ti alad. So nasukat ti saka. Nagadot dahit na pare. Kaya pa, nagnak tinikod. Ano ka sa dimting na di asawa ni Lorna. Ti pulis nga asawa na. Sigamat pa. Siya ang tuban kami, napikapilang kami imyang ka. Diyak kumamot kahit tumyan eh. Iming kawid na. Nga bali na. Nagarumyadang nandeta sakam. Yung napaltukan ka kuma. Nakarot na pasamak sa dyan. Tsaka mo. Okay. Sige. Tumawag ka man sa dyan. Talamayaw awis mo pare. Sabi ko sa bakit papasulam. Apang hindi mo imbaga nga pulis ti asawa na. Hindi ka kuma nagsaludsot kang wana. Amo ka nga pulis, kadang piste amo ka talaga po nga nagsina da. Handa ka nagsina. Ngayon dagdagtaan da dyan pulis, da dyan nga. Lorna. Kasano ka naman na anda sa dyan? Siguro akit naman na. Imbaga sa nga imay, hindi tagngat al-arabi, pinarbangon na si Mangpait. Nagapon na ya, nagapuklaber ya. Tagaklaber ya ni Lorna. Baka itay tingat irabi nga nagrubat. Baka naman lang ng ibaga, nga da sa dyan niya, Lorna. Baka ni lang atasun niya. Diyan ka mo Kahit mo kasawan, isagmak na kumamat na kasinsin na. Mga tiyam muna sa nagawid akman. Wala. Sulatan. Basta tinaskan kita hawan deduction na pasama kang ka. Data lang garumihan, tinaganap mo. Nga bale, tanakaraman ka. Asawa pa iti polis pare. Ang bigat mo. Namuak madlahaing manunemi kini Noel nga nag-inyawid nga dagos da nga pulis ti asawa na. Nakapulis patrol pagayam. Pulis Claveria manong. Sigun kang kwa na manong. Ginabil na ka no. Gasam. Nagsayang nga babae nga makapkabil ko na. Sayang. Nga maraming naman ngamin. Ay, pulis pa iti asawa ng marami di babae, iti magkamalala, Diyos ko. Aging ka nagitoy manong nemi, saan ka ba yung nagsinublianan iti asawa, ta talaga nga, di na kaya ti magsinublianan. Kinuray mat siya. Diyagon ba ka nanupit iti asawa? Naman pa'y awampay, ti sabali nga nakasagit kang kuwan. At kas, kini paring Noel, manong nemi, masukan-sukat, di dumteng at chicks, idibiyag ko. Nga mawanteg paon. Kamu naman nung naming nga siya asawa. Kanawanteg paon, agsibod ta, awang matipakarik nakti ayan. Ngem,
Nuni kumalor na tipudno nga apadak nga naisina. Baka takam nagpaon. Sa balin do lang ata siguro dumteng ti babae nga naikari para kanyak itutong palbiyag. Ano nusa ko na? No adag kursonada? Sige. Panakpak. Basta no string attached. Dito iti pagkasalita akmano, ang gawa nag-una iti anos mo ang nangibasa at isurat ko, kat sabi ko man naliwliwa, nalinglingay ko, kaya nadali kita simabay iti panakpak ko. To'y nga tagyaman nga pagayam mo, Anton. Thank you ganda Anton, thank you ka nagbuyan.